Ako na pag sim ng hilin ikan ko ila kuan hamisula pamili kasi isang anak along o isang asawa si tabit ang classmate ng order man og budbud kay ibaw nila wala ko nakabidyo ganiha pag budbud kay aliwaras ganas adlawon pa kay napatay na pa sounds mga anak nalang gihatod ag budbud kasi ila kay maraga na sila happy trip ilang tanan ilang pamilya kaduha day ko nakatod og suman des pag pista si tita katong naka-vlog ko og nakita ninyo nga hatod ko suman sa ila order to niya wanya to nang order kay tus guam. Abi ko din sa tinadon. Excuse me, uli siya des. July 23 kani apil og alumni dito sa Bulhay. Kay Bulhay man sila graduate. Abi ko din niya da zuno nagsang order kay des ni aging next year paningin siya nga Mulid Pinas, Mulid sang budbud. Di man nga tinuod mo itong hanggihatod. Kita mo siya gumus hang vlog. Kag gani ha, napod hanggihatod nga budbud. Sila yung suon nga laki. Ang classmate niyang asawa. Kanis tabit. Dapito na misula na. Wako magdaho. Nasa siya ihatag na ho. Hindi ko na kung patilawan aning kape. Aning kape ha mo nigi. Mga sunod na pamaligsang plurami. Ito kong ginan nga tagaan ko niya. Pero sa unang pagulin niya. May nagkita ang nangitan sa halos bahay ito tayo iniingan nga na nangitan ni Mulin di matong timingan dito ko Cortez nakaroon nakita na may ganyan kalijot nagdali po sila tagaan ko ni Zao kapi duha ka klase kani nga kapi na parang po lang ni musuway mani isang negosyo kani nga kape bali duha ka box na basing ganahan pud mo haling tilawan ug ganahan pud mo og kanang mopalit ug suway mo ani nga product kuan na naman pud kang praming pamalig sa ingan ni mo ni zaman ni Iza ug sa katong followers nga wa makakita sa kang praming nga nas kakita sa aho pwede pud mo PM kay mo PM ra po ko ni sang classmate nga na mo na kuno pa klase na ni ban pero man niyang gi patilaw na ho. Pasalamat ko nimo pamilya misula kay kato ni agi po diha po ko chocolate kagaguam para sila mga manghod na sila sang kabarkada isang barkada na katong si Hermana nga mandihan niya apil og uli itarang mga igsuon man ni patilaw ko ani haling tilawan karon hapan ning basahon og para asa ni kay namtay silang tatay hanito sa tay ganiha nga sa to asang basahon ni sa ko mo tilaw. A few moments later. Hi, good afternoon. Madong palis. Katawag yapon bisan o kuan. Mingaw ka dito daw ang padari amo. Tasyon karon. Siguro may nakabalik sa among suhunan kinamingawan. Kung siguro sa gikan magpista. Kanay na po kuan. Maligza ko. Ano na mo hatin? Mo Malig jadi ko kuani Chantal Project Acid Soap Face and Body Soap kanang ang lima ang gagaw kay nagsisil magngani sa kong gingan manabang kun ko maligsa kay baka pamaligsa ko no mi na ko ni patong sa ginahmay madula makamamiso makapalitot pangod itaw kay namingawan judaris among pistoron kung siguro butas pista mo lang mingaw kani kasi ganahan
Wani ka klase. Kato ko nung wapa nakasuway o kanang panghigid. Sukat siguro nga may wapa nakasuway sa mga kaning panghigid karon kaning ko una. Ani. Sigurahan day mo, si Aisa, ang Angkol, sila Alit, sila Terryverse, kasi umalit sila. Sila Mama Julie. Sila gadas may karon kay hindi na lang muna ni. Nahuwat kay yung pag-linggo, di na mag-open. Kulay na hanaan para makain kam lagi. Kaya gadas may karon, welcome. Malitis ko na ni. Ano ba yung kao ba nagkuhan man? Serious man. Naguli ka sa ikaw, kung ganahan mo, PM laman, nagigani, nasuklong kami, nasa among bahay, nagtapad ni Purani, sa langka, nagpisi ng Purani, doon nga lamang kung kapalit ng gani, dala po kay kape, nakatuhang gitlag, hindi, nakapis ang paslit, napusok bahay, PM niya po. Luma, mura po no, hindi laging PM ka, ba, nagbusa ka do. Hindi Serious sa kado ba nga si Ja? Mag-auma na si Ja o Sabado na, kaya di kami magkita. Kaya may ahon ko na po ni Ja. Mag-auma ka tila, tili kasbay pa doon. Tili kasbay. Ito, mga bito laay, kaya ito pagka-admit ni Aliana. Si chat na ho, ako na po mo uli. Ay, hindi nga si Ja. Lalabon po ba pa nga po yung nilisindahan, dito sa mga bisjara. Dito sa katahas. Kaya nga ron, mga Sabado na, timot na siya. Sabot yung mga timusod doon. Ano, nagamo ito tanisod doon. At tumisbay ka mga mo. Kung di makapag na, makaputin siya sud doon. Ay, namay na na, huwag sa balin na, huwag na. Okay, ano? Burn sa balo na dahil. Sila magkaburn, sa babi ko mo dahil. Napabi. Manghipos na mi, kaya manglayas na mi. Kaya sa Badungan Road. Asa man sila? Bayubay, bayubay. Huwag ka pa, ha? Manganday mi, o ilawog. Hotel. Mahala ka rin. Uy, dua pa kayo. Dua pistila. Kasi ganahan ko dyan. Pilao. Kasi makamay gaya hilupon, mandi ay. Pagurun ko na ba siya? Wak. Pangaw dyan eh. Hindi magwapag ba yung stil, ha? Kaya na. Kaya, kamu happy birthday, kaya doon sa Padungdero. Kaluwi sa kita magkita. Kabahad ko naman di kamukhaan, ako naman sagdan. Lagi kawagan. Meron. Tapos siya. Papakin mo. Handa kang katay ng ito. Kita kahit nakita, pero ano yung puno lang sa. Sikit lang yun. Handa, pangat mo dyan. Kaya si Jan, handa ka. Ha? Ano papakita kamera? Ito pinangami ka? Wala ka pa naman eh. Hindi pa rin kuwan. So, parang tulos na eh. Ano pa rin patanga? Sila nga diguang naman ko. Kung dahil niya, na din siya mapabay ulit. Siya, mga ito ko tanura. Abang ko siya. Mga ito ko sabay. Abang ko siya.
Hindi kang parang nag-iingat din. Sugod. At sugod ka trabaho. Pa ako probiso. Katong buwan na. Si Baden, kung di magdo. Ang si Baden mo to. Ito ganaptan. Ang Baday. Ibang sisi lang to. Sa karang iba. Kaya kung gagdahan nga dakong bali. Saan to? November. Alisin. Alisin. Ano yun? Kung bakit akong batin nga, marisin yun. Parang lang ka. Ano na ito si Baday. Ikaw ang Baday, ikaw. Ikaw na din na. Kaabang duwe-duwe. Ikaw din kaabang ng duwe-duwe. Kahit anong kaabang. Magpala nila ako. Magtrabaho-trabaho sa akin. Ngayon ka ba sa una kung ang nakauban, nagtanaw mo lamang. Kung sila kayo, kapag lagi ka. Baday kayo, nung naman itong nagabo sa Manila, nung malutog na yung bahilan sa pikas tauran. Gatog di kang andaman. Kami kilik man. Pinangawa mo na ito, nalangin ko nga nito rin ito. Ito, ito ang bigaan. May din akong din yung gamraga ko Manila, dito sa Musibus. Ito, ano ka? Ako magkantil. Hindi. Ano hindi ka masukot ang bigaan? Ngawin ko mo. Ala, tanawal. Ay, ginaw. Ngawan ko na, ano ka? Right? Ngawin ko. Kita. Ano ba siya? Ito kung sabay matu? Huwag pa lang. Dito sa bahay, ito sabay matugon. Dito. Ito ba eh? Ito sebagai ruangan. Lingaw-lingaw lang niya mong kuhaan, Jerome. Tara. Sila obje. Pagis nito. Dito kaning maesa din yung paborito sa una pa. Magsangag. Ako na. Nami kamaesan. Kaya trabahan ko na. Kita mo sugot ka lang na. Una. Kita mo sugot ka lang na. Yung alam niya. Baka susupilin probinsya na. Nang mga matag mo. Katay di mo sugot ka mga maes. Kuhaan. Kasi nundugan kayo. Kawasin ko no. Style naman. Mangawat niya. Mag-ano ito sa bahay. Si tata. Itong kasi bumati sa tuha. Hindi anak niya. Sabi lang yung katay kayo. Ang kusong katay bitaw ngayon maes na. Mahal bistanan. Di alag-anagon ra. Mga kabulita di hapong maes. Ya, may pulis. May pulis. May pulis. Nanangot mo. Kalitis mo. Ano ito? Ano ito? Ano yun? Tubata ka? Wah, paling pa yung tugan niya. Parang ako magpatugan niya, ha? Ano, hindi ka kay pangag, madyan ang iputod. Ang pangag. Ito nga ang gahay. Kaya tapo namin gani. Buhok na mo, hanip. Ay. Hanggang kami ito, okay na ito. Nagpag na yung dami. Nasawa, gawa, gasang sa kanan. Nalagyan po.
kay may nga man, ginuli ka lang magtilaod. Bigyan kami ang magpupon. Dagan na sagura katong balik kang pinakatang. Balik man, katang ko na. Ang maliit ko. Nga na dito man. Balik ay ko itong piso danig mapalit. Ano ka itong piso basta palit na. Ang tama namin nga rin nga orasa. Corona ulit bay. Ito ganyan nag-aalbig tilaob sa kuan. Karon mangutan ko dali okra. Kuan kanay sukaan. Na okra mga pohon. Asa makita okra nga maron. Daw ni matabang og kuan dani. Pangangan kay bang dagana na. Nga ko okra. Ana ka ng okra na. Sige ng okra. Hindi na matabang ang okra pangaon na mo. Narakhan. Lalak man nga sa babaw. Kani okra ko ani maron. Maron ag kuan. Hala din na kag-ubi di dari. Magkubog na po kag-ubi. Ano to naman. Kay kuan. Sukaan. Dapat sang adlaw itong haaling mo ni ka. Naghana na. Naghan pa kadubungan na. Naghan. Hindi na mapas na magpangaan ni okra ha. Kaya daghan ka ado. Puti. May maron. Siganahan mo kag okra na. Kapag pinanuri din okra. Kapag minamaridja. Siganahan ra magutan. Maglapwa. Sa suka o. Kamintag na pa yung ginamos. Tapay puti. Puti. Kung naman yung ukwa na, okra ha. Masakit sa naman yung mga talong ganahan. Tapos malikada ni, manguha sila. Sa kabasket. Ako, nagsara ko na yung mga ukmungan para ka mo sa dyan ko nakaulis trabaho. Sabay yung makuan. Manguha ko. Puti. Puti o maroon man eh. Gusto tayo. Gusto tayo pisto-pis. Katura ba dyan ni? Hadyo. Sa pagbasket sa bahay. Hindi naghana ni ka yung okrahan na. Ito babawgikan. Terus ubos. May tawang dari, tawangan. O batong. Ubos tapay. Basaat ubos. May tawang na pod. Pang kubasa dari. Dako naman siguro itong kubasa. Ubon siguro. Kubasa kaya dako na. Ako na, hapit na mahinog.